for Team Spirit. We've talked about SRG so much na umaabot sa punto na ito rin ba yung iniisip ng Team Spirit? Are they actually overwhelmed with everything that is happening? Kasi kung ganun, it's gonna be up to Coach Brett to lead the troops, line up the boys, at kailangan pa nila lumaban. Kailangan nilang mag-equalize ngayon. Kasi alam mo, the thing about Coach Arcadia, and even nung nasa Pilipinas siya, may something about his brain na parang for some weird reason, nawa-one-up niya lagi yung mga tao sa draft. Imagine, binigay niya yung Louis pero hindi kinuha, so siya na lang yung kumuha. Yeah. Yung 1-1 pick also. And even that jawhead pick, sobrang masterful ni Coach Arcadia. And Coach Bren also, parehas world caliber, world champion caliber ang parehas na coaches natin. So definitely, we will see one heck of a fight in this specific matchup. And same ang kwento for Team Spirit, Joy, Granger, at Bruno. Meanwhile, for SRG, I think same din naman. So, in terms of adjustment, for Team Spirit, I would say, yung Beleric, they could forgo it, second pick. Tapos parehas din silang galing ng RRQ. Anyway, to move forward, I also feel like it's also an opportunity para sa dalawang teams na ito or para sa dalawang coaches na to na magpakitang gilas given na, alam mo yun, yeah, like certain adjustment to be specific para sa Team Spirit because again, they're gonna try to go with the same route, right? It's the Bruno and it's the Granger. Tapos yung Joy, hindi talaga nila binibigay. Pero ito na yung approach na gusto nilang kunin. Hilda. A while ago, they went for Suyu and now they wanna go for Hilda. They want to activate Kid Bomba ng mabilisan kasi yung Phobius na kanina didn't really give much impact, to be honest. Yeah, parang sanay din tayo na makita si Kid Bomba gumagamit ng Blue Arlot. And the Phobius is something na we're not used to seeing him as much. And Gatot Kacha and Suyu kukunin ng SRG. It seems as if in-expect nila na ito yung magiging adjustment ng Team Spirit. Barely 15 seconds into the picking phase, kinuha na to. Yep. And at least, this Gatot Kacha ay pwede pang mapunta sa XP or sa room. Unlike this Hilda na parang in this specific meta, nagsashine talaga siya into the XP lane. Now, for Team Spirit, pwede na... Ayan, Hayabusa. And then, kuha na sila ng post 4 ni Sunset Lover. I think. Yeah, I'm thinking of like, hirap ng mga stationary heroes dito. Kasi again, napapansin mo, yun yung nagiging pangalawang ruta talaga na ginagawa nila. They're trying to like eliminate. Nag-pick up ng Hayabusa kanina para mapigilan yung entry ng Even ng Farsa. Now they pick up the Gatot Kacha to actually do the same thing. Para yung Eve tsaka yung Farsa ay medyo malimitahan nila. So instead, they will go for an Aurora, which is, you know, a good pick per se. Given na yan ang mga makakalaban mo sa tapat, so you would expect na napakaraming engagements and initiations na manggagaling sa Suyu and sa Gatot Kacha. So SRG has the choice to actually pick up the Eve for themselves if they want to. Yes. Talagang magiging option yon for SRG. Kasi ngayon pala, after magkaroon ng 3 kills sa 1-1 kanina, siya ang unang player na nagkaroon ng 100 kills. Dapat lang kasi 1906 ba naman si Innocent versus RRQ in one game, imagine. So, this really just goes to show how wonderful Innocent has been performing. Moskov, almost same concept. Si Kais and Innocent, pinaprioritize sila ni Coach Arcadia first phase into the draft. Meanwhile, si Stormy laging nasa second phase. And understandable because you would want na comfort talaga yung makuha ng mga damage dealers na meron ka or cores na makakonsider natin. Now, into the second phase of the draft, I think Beatrix or Harith, yung mga ano lang, pang puksa dun sa Moskov possibly. So, mga heroes ni Hiko yan para mas maging madali yung buhay ni Innocent. Pwede nga din sila magban ng 1-1 kung trip nila eh. Yeah, and I also like the concept of the Moskov being picked up here, right? I would want to emphasize on it a little bit more kasi kanina yung Gatot Kacha, parang aside from it limiting like the Farsa and the Eve, parang ang hirap bukod sa sumasayaw ka. Yung yung option na yung Moskov kasi wala magiging problema talaga siya with heroes that have high range, gano'n, na parang mahihirapan sila. So, at some point, they wanted Team Spirit na mag-pick up muna ng isang mage before they can determine what Innocent's hero is gonna be like. So, really good order na nanggaling dito sa Selangor Red Giants in trying to determine what the hero order is gonna be like. But,
It's the 1-1 and the Valentina na tatanggalin nitong si Coach Bren and Team Spirit. In my head, though, medyo scary yung Eve Gatot combo or Khalid pa kung idadagdag pa ng SRG. Pero baka sinasagot nila yung possible Eve Farsa nung Hayabusa. But, si Stormy kasi parang dead man naman siya most of the time. So parang, okay, sige. Ganyan yung gamitin nyo, kaya ko naman i-micro. And minsan ganun talaga, may mga times na may hero na hindi magme-make sense in a certain composition. Pero dahil alam na alam siyang gamitin micro-wise ng isang player, you still go through with it. But then, with this, show na ang ibaban ng Team Spirit, just goes to show na again, flex pick pa rin naman yung Gatot Catch-up. Pwede na din for SRG Hylos. Great pick ang Hylos. Droid pa rin talaga. Ang pipiliin nila though. Yeah, I mean the Droid's been working for them, especially nung game number 1. Magandang pamigil din yan. Kahit paano, dun sa Hayabusa, if maubusan na talaga siya ng skills completely. But for Team Spirit, you're right. There could be a Beatrix na posible lang i-lock in dito. Aside from that, I'm not entirely sure what the other options are. Kasi kung mag-glitch naman sila, they could possibly go for something else here. But the Nathan's gonna be the choice for them this time around. So naabang ko talaga ang kanila magiging damage output dito sa later portions ng ating laro. So kukunin talaga ni One Shot yung bulk ng early game damage ng Team Spirit. Same sa ginawa dapat kanina ni Sekais. Yung ginawa ni Sekais nung game number 1. Yun yung essentially yun yung gustong ma-achieve again dito for One Shot. I think maganda ang Farsa just if we're talking about the Nathan and if we are talking about also the possible Aurora. Worry lang if Farsa medyo stationary, so easy pick up ka doon sa Hayabusa. But what will it be? Pwedeng mag-Vexana. Flows as freely as the wind. FIL. Alam mo, padalas na ng padalas yung mga players na gumagamit ng FIL. Although it's not as often as the Aurora, the Vexana, the Valentina, parang ito yung isa sa mga pocket picks na talagang pinaghahandaan ng maraming mga teams. Isa na dyan, ang ating Filipino import na si Curtizy. Of course, there you have it, Chacha. Kaya naman pala, totally inspired itong si Innocent. And we are about to find out if they can continue to extend the series to 2-0 or will Team Spirit equalize it. Casters, pasok. Mainit ang game number 2 para sa SRG. Momentum is on their side. But Team Spirit, they will be trying to bounce back and reclaim the victory here in game number 2. Kami pa rin kasama nyo, Midnight na Natina. And Natina, nilabas ni Stormy ang kanyang veil. Grabe no, andyan na mga malabuawi. Bagyo, anong signal kaya ito? Veil pa, tapos Stormy pangalan niya. Oo. And we could definitely expect kung paano nga ba niya i-overturn with his Windstorms and Windblade itong laban na ito sa Team Spirit. Ito, umiikot na nga si Stormy. Sinisimulan niya na ang signal number 1. Sabi niya, dahil 1-0 na kami, signal number 1 muna. Mamaya na yung signal number 2 pag nanalo sila ng game number 2. And maganda nitong ginagawa ng SRG, no? Aside sa board daw kasi si Stormy sa Valentina, kaka-Valentina niya, sinabi niya kay Coach Arcadia, Coach, bail ako, maganda to, promise. Now, na nasa lower bracket semifinals na tayo, feeling ko ano na to parang pinractice na talaga ng SRG to. Praktisado. Ayaw ko naniniwala kapag may promise yung dulo. Legit yun Oo. Bail ko na to, promise. Syempre, Coach Arcadia, they wouldn't show a veil. Lalo dito, crucial pa rin to, by the way, kahit sabihin natin napaka-strong nung start sa game 1 ng SRG. But to show a veil, nakikita natin agad on how well prepared SRG is. Lumalabas sila dun sa nakasanay nating comfort heroes. But as usual, makikita agad natin na ang matchup ni Innocent at ni Hiko. Si Guys, tinamaan dito ng Shadow. Wala pa Shadow kill si One Shot. He gets a level 4. Pero yung spear! Yung spear of misery! Wala kay Innocent! Guilty na naman siya, the primary suspect of SRG! Siya na nga yung nagpapataas ng kamay dun tapos sakto pader pa yun. So just imagine how well they maximize the Moscow as well. Yums! At si Sekais again, getting another kill. Parang nakikita ko na naman before the 2-minute mark, 2 kill for Sekais. Nakadalawa na naman, kakasabi mo lang.
And this is an amazing start for SRG, taking a kill onto the jungler, and now as well as the gold laner, si Hiko, 0-1 na yung kanyang Nathan. Late game pa hinihintay nila, and SRG, wala silang hinihintay. Ginawang tapang kabayo dun si Sawo eh. And SRG on the other hand, guys, nakikita natin ulit yung ganong klase na sila yung nagsaset on what, when, and where yung gusto nila maging clash. Hindi nga clash yun, skirmish pa lang yun, midnight. Oo. And ngayon, nadi-differentiate agad natin yung Swiss Stage SRG, yung eliminations na upper bracket SRG, at ngayon dito, sa lower bracket semis, nakikita natin ulit the new face, the hometown heroes revamp again. Yeah. And nakikita natin kung paano rin yun lang. talaga nila na iiwasan ng ilan sa mga ganyang klase ng mga pagkakataon. Yums! Okay, with flicker out, hindi na-cancel yung shadow kill mula dito kay One Shot, pero ito na nga ang Avatar of the Guardian mula dito kay Cram. Revitalizes there, pero he is sustaining 3 heroes. Ginamit na ni Storm yung kanyang ultimate, pero hindi na ata kakayanan ng SRG. Nakatakbo pa yung Gatot Kacha. Okay, Kid Bomba with the follow-up. He takes the kill. Nakakuha na ng pag-go ang Team Spirit, and finally, they get a clap back against SRG. But still, that early na sobrang hirap sila on tutoring down Cram. Pero still, yun yung fight back na i-expect natin for Team Spirit. Just so hindi sobra, maging one-sided muli yung maging game natin. Yeah. But so far for SRG, kahit namatay on that instance si Cram, still hindi natin nararamdaman na sobrang laki ng epekto sa kanila. But instead for Team Spirit, marami-rami nakasalalay sa early facing nila sa laban na to. And naman dito ng poke mula kay Sunset Lover and Sawo, Alam pero na naka-ready rin si Sakai. Sabi niya, sige, subukan yung puntahan yung Joyd na yan. Naka-ready yung Immortal Form, naka-ready yung stun, and of course yung damage come down from Sakai's. Pero tulad nga na nabanggit mo, no, parang unbothered ang SRG rito. Although one level ahead dito sa One Shot, from the horrible start ngayon, medyo lamang siya over Sakai's. And sabi ni Sakais dito, parang may ano pa ako nung game 1 eh. May hangover pa ako nung game 1. Okay lang, nadala. Gusto ko kumuha ng maraming buff, kaso lamang nga pala sa level si One Shot. And right now for SRG, nakikita natin, somewhat unbothered as you mentioned, pero nandun pa rin yung instance sa baka anytime soon may pagpasok kay Yums, and even Cram there onto the top lane na binabantayan kung saan nga ba yung magiging priority dito ng Team Spirit. Na by the way, nakikita rin naman natin na reactive na sila dito sa linya talaga ni Hiko. Isa to sa mga napuruhan din earlier, and they wouldn't want a repeat of that. Walang sequel muna. Oo. Pero for SRG, they want another round. They want another win. Pero that win isn't too dominating ngayon sa first 5 minutes into this game. Kasi for Team Spirit, they're really being careful for as long as they can. Hanggat maaari nga nakikita natin, umiiwas muna sila. Oo, medyo quelled yung aggression dito ng SRG dahil bantay sarado nga si Hiko. Ayaw nilang mapuntahan na naman siya ng Joyd dahil kanina pa naghahanap ng rotation si Yums for SRG. And now, SRG cannot really find an angle here to be aggressive against Team Spirit. And baka dito mag-start yung away na hinahanap nila around the Turtle Pit. Team Spirit, naka-ready rin sila dito. Naka-ready si Sawo, naka-ready si One Shot. Lahat. They want to contest this turtle, pero Cram with the taunt onto Sawo. Pero pinagpapatukan, Kid Bomba dito yung Joyd sa may bandang likuran. Ejector is gonna be cancelled, pero wala maibabato rito ang SRG. Siguro malaking factor din kasi na it's a different pause for mid lane hero here. Para sa SRG, you need time para sa isang phase. Kaya ito yung oras para sa Team Spirit na nga ba? Kid Bomba na puruhan, pero napakitang Frigid Glacier mula rito kay Sunset Lover, pero si Kai sa may bandang likuran. Gusto niyang puruhan yung pause forward. Hindi nga tumama yung Spirit Destruction, pero nandoon naman yung Avatar of the Guardian onto Sunset Lover. And once again, SRG, they crack Team Spirit. Hindi pa tapos si Cram. Sabi niya, naghahanap pa ako ng ito-taunt. Gusto ko pa ng away, pero gusto lang naman ng SRG ng objective. At ngayon makukuha yan ng SRG. It's 1-for-1 pagdating sa turtle na masasecure dito for both Team Spirit and SRG. Although technically hindi nag-miss out nga yung Spirit Destruction doon ni Innocent. But crucial part with that is naging same naman yung resulta, pumabor sa kanila. At mabilis na mababawi ni Innocent yung pag-split push doon ni Hiko sa may bandang baba. Which leaves SRG somewhat control muli sa nangyayari nga doon na skirmish. Oo. Equal trade in terms of tower, pero dahil nakakuha objective dito ang SRG, that nets him a win. Go na naman. May badalikuran, Shadow Kill, ginamit na nga ni One Shot, pero tinapon pabalik si Sekais para mabuhay. Para mabuhay yung Suyo, pero nakakuha naman ng kill dito ang Team Spirit onto Cram. Pero Sawo, muntik nang bumagsak. And SRG, Spirit Destruction dito, tama mula kay Innocent. Medyo na nakikita natin ang banikit bomba doon kay Innocent.
But surely though nakikita natin na heightened muli yung senses here for SRG. Medyo nakakabigla yung save din doon ni Yums, no? Oo. Sa muda na rin si Sekais, yun pala, more so, yan yung perfect opportunity rin to showcase ng Joy, hindi lang pang sugod, Oh, pwede one rin shot. pang ligtas, pero one shot on your hand. Just flexing in front of Sekais. Wala siyang shadow Na kasi. ngayon Wala ay siyang shadow kill eh. Wala eh, nagamit niya rin agad. Pero sa ngayon, ready na naman, 4 on 3 here to aray mid ko. lane. Ay, sakit na si Bap! Yobs! Tinapon pabalik si Hiko, hindi na-purify! Hindi nag-purify si Hiko! And galit na si ate girl, SRG Nagalit dito! siya! Sunod-sunod ang kanilang pag-abante, taken down, Sunset Lover as well. Si Kais, medyo low ang kanyang HP pero hinahabol nila yung Hayabusa. Sawo! Alam nila walang shadow, Spirit of Misery tumama mula kay Innocent as one shot falls down alongside Sawo. And SRG looking to repeat what happened in game number 1, Athena. Kahit sino yung napansin natin yon, kahit yung audience natin na pareact doon na napita si Hiko, that was the start and somewhat nakita natin yung damay-damay ni Fortor kapag ka-linear talaga yung formation nyo madadami ka sa sibat na nilalagay dito in the set for SRG. And aside from that, yung kanina sabi ko parang slow pace yung laban ba na to? Oo. Parang medyo ba na-tame dito yung Giants ng laban na to pero masyado pa pala maaga para sa statement talaga na yun. Sabi ni SRG, teka lang kasi relax ka lang ate girl. Pero si Sano dito one shot na naman ang ultimate mula kay Stormy. And low na yung HP ni Hayabusa rito. Si Kram bumili ng throw for Forbidden para hindi siya matapon. Pero tinamaan ng Spear of Destruction mula kay Innocent. Hindi na nga ata Innocent. Dito yung Moskov ng SRG. Sao once again falls down. And may kasunod pa Yums. Tinapon yung kabayo. Papunta sa kanya mga teammates with a double stun. And the guys securing a double kill for SRG. Ito na naman yung aggression na nanggagaling mo rito sa Giants ng SRG. You want action! We'll give you action! At ngayon 3-4-1 yung naging palitan. Pero for SRG, it's going to be another day. Another Lord onto their hands. Unang Lord. Pero kita mo naman agad kung paano yung tapang. Paano yung formation. Akala mo pang late game na Lord yung pinoprotektahan nila eh. Ayun, lumipad yung kabayo. Okay lang, okay lang. Experience niya lumipad kahit wala siyang pakpak. Ginawang unicorn. Ginawang unicorn. Ganun pala feeling maging unicorn dito sa laban na to. Pero so far, guys, imagine on how well SRG protects the objective na sinisimulan nila. Nakakalain mo, pangilang Lord ba yun, di ba? And that just shows na nakita natin kung gaano rin kalaki yung prowess na meron dito si Kram onto giving that much needed space. And even Yums here, hindi sila takot at afford nila yung gantong luxury na bumabad, i-compromise yung vision ng jungle ng Team Spirit. Tsaka this is a much better synergy between the trio mid of SRG. Parang ito na ata yung nahanap nila nung nagpahinga sila. Sabi nila, ang sinasabi ng mga international talent, tayo daw yung pinakamalakas sa trio mid, pero nung knockouts parang di natin masyado naramdam yun. Ngayon nararamdaman ng Team Spirit as sa Concealis na mula kayo. Tinapon na naman yung kabayo, pinalipad lahat na. Di pala yung kabayo, skid bomba pala yung tinapon nila. After the Guardian para maka-out, walang mamatay dito, pero na-force out yung Revitalize mula kay Kram at pati rin kay Sawa, pero si Innocent tuloy-tuloy lang yung pagkuha ng mga tore dito laban sa Team Spirit. Sabi kahit skid bomba pa yan, Sawa okay lang, parehas naman ng bit-bit eh. Kakaliwa eh, medyo kaliwete. Spirit Destruction! Tama dito si Sawa at pati rin si Hiko, pero wala pa mapatay. Actually, tutok pa lang Sawa dito with a Soul Sever mula kay Sisakais and Hiko. Wala pa siya magawa. Hindi pa late game and SRG naaamoy na nila ang panalo sa Game 2. One shot falls down and Team Spirit losing heroes one by one. Buhay pa yung SRG rito. Tinamaan na naman ng ultimate dito Sunset Lover. Frigid Glacier. Si Yums lang yung aabutan. Innocent. Meron pa siyang Purify pero hindi pa nga niya ginagamit. Sabi niya kaya ko mabuhay dito. Ang daming kailangan gawin ni Sunset Lover. Sabi ko makakaiwas ba siya? Bumanda ng konti yung sibat. Yung angulo umabot. Lahat na na-broke down, even the Pride of Ice. And nakikita natin for Team Spirit is somewhat nararating sila once na nandyan na si Innocent eh. And Innocent, on the other hand, hindi ko pa siya nakikita nagpa-purify ha. So far, nakikita ko, more on lagi siyang pasugod. SRG, they have no plans na awatin siya dito. Avatar! May tatamaan. And ito na nga, Glorious Pathway ginamit pabalik para maka-out ang Team Spirit. SRG, they want to constantly move up. Pero Team Spirit, they will disengage. Eh ngayon nararamdaman na ng Spirit dito yung constant pressure. Ang daming pantalon ng SRG. Pwede sila mamigay ng pantalon kasi ang dami, halos lahat sila tumatalon. Pero walang mga short range na nakita natin na nagsasucceed ng Team Spirit. Kahit sabihin natin meron sa Kid Bomba. And even here for Sawo,
And so far, nakikita natin time and time again, ito na ba yung pinakamakunat for them? Kasi ang saglit lang din Oh, sa harap one shot. ng SRG. Oh. One shot, nakalikot doon kay Innocent. Ayun! Pero lumipat agad! Nag-spear in! Sumama sa kanyang kakampi. Hati-hati tayo ng damage dito from the shadow Buhay kill. pa rin! And one shot, tutumba! As Stormy finds the kill. Nakakadalawa na ang SRG dahil tumumba rin naman si Kid Bomba sa may bandang unahan. And now it's a free load for SRG. Sobrang tapang. Pinakamatapang na Moscow sa buong mundo. Grabe, sinasabi pa lang natin sa panel yung attention to details. May narinig siyang kaluskus dun sa damo na yun eh. Ramdam niya. Kinutuba na siya. Oh, Stormy! At tama yung hinala niya. Kaso nga lang, Stormy on the other hand, ay ma-pick off din ng Team Spirit. Sabi Pero, niya, okay lang. board na ako. Okay lang. Kailangan ko yata mo ng ano. Kala niya, brawl. Kailangan niya Oo. magpakamatay para makabili ulit ng item. Sabi ng SRG, ano pala, Lord ba? Di ko narinig eh. Okay lang. Tama ka doon. Sabi, kailangan ko umuwi para pag buhay ko, doon ako bibiling item. Pero sa ngayon, for SRG, jokes aside to, ang laki na naman ng established lead in terms of gold damage dealt. Yung hindi na to more on trio mid lang alone eh. Diba Oo. kasi there's the addition of Innocent delivering that much needed na sibat. Hanggang kahit sinong humarap, binibigyan siya ng maigi. And information and position is everything. Pero dito lumalabas talaga yung grabe mga pag-TH ng mga Filipino players Oo. natin. Grabe yung ginagawa ni Innocent, pumasok sa apat. Kaso inabot ang spirit yung mga sibat. Grabe, no? And even using that Spear of Destruction was a very smart move, guys. Tapos sasama siya doon. And so far for Team Spirit, medyo nakikita natin ngayon na constricted na naman yung galaw nila. Kaso kompletong SRG ngayon ang susugod. May Lord pa sa may bandang taas. Oh, Sunset Lover falling pretty low mula lang doon sa passive, doon sa Spear of Quiescence. Mula kay Innocent, yung Torre lang naman yung binabanatan ni Innocent, dinadadamay dito. Si Sunset Lover ginagawang Ayan. kebab yung Team Spirit. Sama-sama kayo dyan. Sama-sama kayo, maghati-hati kayo sa pwesto. Kasya pa, 5, sabi ni Innocent. Naman dito si Kid Bomba ng ultimate mula kay Stormy. Falling pretty low on the Hilda. And si Kram dito pinindot yung Revitalize. Wala kasi siya mapindot. Buo yung kanyang HP pero nag-Revitalize siya. Pero mag-out lang naman dito ang SRG. Disiplinang matindi ang pinapakita rito ng Malaysia. Pag matagal kasi kailangan check mo kung gumagana pa ba. Para Oo. sa kotse, kung gumagana pa ba yung brakes ko dito. Ini-start lang, tapos pinatay din. Okay lang naman. Pero sa ngayon, for SRG, nakikita pa rin natin na hindi na binibitawan yung established dominance sila. Even so far, may isa na naman may ejector! Hinagis si Kid Bomba ni Yums! Sabi niya, welcome to Malaysia! And sa dito ang next target ng SRG. Medyo makunat pa naman yung kabayo, pero yung damage output ni Innocent ay sobrang taas Di na. umaalis. Ayaw nilang umalis dito. Gusto na nilang manirahan sa base ng Team Spirit. Ganun sila kayaman. Yung winnings nila ng MSC, ginagamit nila pang renta dito ng bahay. Afford ng Team nila. Spirit. Afford nila ang base ng Team Spirit dito. And base na nga ang tinitignan nila. Tower lock para kay Innocent. Meron silang minion wave. Babagsak si Yums. Pakapagkliba ang Team Spirit. Avatar of the Guardian. Kinamit ni Karam para makalayo siya. Pero si Kais finds a snipe onto Sunset Lover. Buhay pa naman si Wancho at si Hiko. Pero ayun na nga, tinabahan na nga si Bat mula kay Innocent. Pero Kid Bomba with ultimate. Nandiyan naman yung Wind of Nature para makalabas. Yung Hindi Moscow na ba Shadow huli? Kill. Hindi. Wala pang ulti. Si Hindi One pa. Shot. Kala ni nasasabi niya, hanggang dito na lang ba? Pero hindi. Nandun pa rin yung pag-tumbling niya pabalik, lumabas siya sa bakod, pero nandun pa rin yung damage niya. And so far for SRG, yung akala natin posible pa lang mangyari, mga ganong klase ng mga high mechanical skills. And even yung the player itself, guys diba? At nakikita natin kung paano na na-execute ng maayos yung kanilang mga nagiging action plan. Although namatay dun si Sekais, pero still, for Team Spirit, sila pa rin yung somewhat medyo nalulugi dito. Oo, kinilig ng konti si Innocent kasi kala niya mamamatay niya. Avatar of the Guardian mula kay Kram para makalabas siya. Stormy! With the ultimate takes one shot! One shot lang talaga for SRG and Team Spirit! Sinimulan nila yung Lord kasi walang jungler SRG. Sabi ni Stormy, wala rin yung jungler nyo! Grabe, nasa IGN pala na mamanifest mo kung ano pwede mangyari sa'yo! Yums, another throw to Kid Bomba pero na-cancel niya with the stun coming out from Team Spirit. Pero Kaya pa? on the backside, Spirit Destruction hindi tatama. And Team Spirit, Mabante. mukhang kaya nga nila. Si Kai's falling pretty low. Babagsak din si Kram dito. Sunset Lover and Hiko and the other members of Maboy. Team Spirit, they're looking for the chase. Innocent Innocent. naiwan sa may bandang likuran. Ito na ata ang unang death ni Innocent. And makaharap nila ngayon yung marksman ng SRG. Hiko takes the second kill pero lumalabang pa si Kais. 1v3. Pumasok sa tatlo. Patay ang gwapo. Guwapo moves here for Hiko!
Nakabawi sila doon, eliminating members of SRG. It's going to be a wipeout. At makakasurvive pa rin sila dito. Nararamdaman na natin ngayon ang pag-iingay and of course the support para dito sa audience sa Team Spirit. But so far, yung nangyari din kasi doon somewhat na-excite yung ibang members ng SRG. They fail to notice na umabot na rin naman doon sa until the end yung ilan sa mga pinapakawalan dito ni Higo ng mga plato, exerting more effort doon sa entropy na angulo niya. Hindi sila nagkagulo. Instead, SRG mas nagkagulo sa instant na yon. Oo, talagang ramdam na ng Team Spirit. Late game na para kay Hiko. Ito na yung masakit na natan, especially with the weakness finder. Napakahirap tumakbo for SRG. Paano ka tatakbo? Si Sekais kanina, napakalit ang kanyang HP kaya hindi niya malabanan yung 4 na miyembro na tumatakbo mula sa Team Spirit. And ngayon, unang pagkakataon para sa Team Spirit na umabante kay Bomba. Tinapon pabalik dito ng SRG. Papagsak na nga yung Hilda ng Team Spirit dito, pero napagamit na Shadow Kill si One Shot. Walang tumumba sa koponan dito ng SRG, pero hindi pa sila tapos. May Lord pa sa may bottom lane. Makakakuha na sila ng tower dito sa may middle lane. And Cram sustaining the front line. Wala na siyang revitalize dito. Meron pang Avatar of the Guardian si Kais getting the War Axe here for added sustain. Lord? With the damage output and of course the HP. Pero si Innocent, dinidepensahan niya yung Lord dito. Pero si Cram tumarin na sa may bandang likuran. Avatar of the Guardian napakasa na mula sa SRG. Successful ang kanilang defense. Pero Team Spirit, one shot! Namaan. Ako po, pamilyar to Pamilyar, sabi ni Innocent. Ito pala. ang ginawa ko sa CFU. Nagmamadali. Sabo! And yung dito, unstoppable force. Oh, to the high loss. Look at Cram. Grabe! Nagwal on the backside. Tutumba na nga si Hiko. And SRG finds the clapback against Team Spirit Soul Sever para mapabagsak yung Hayabusa ng Team Spirit. Dalawa na lang yung natitira dito. From Team Spirit Sawo, aabot ba ang kanyang recall? Aabot ang kanyang recall. Pero SRG, nasa harap na sila ng base ng Team Spirit. 2 miyembro lang yung naiwan para dumepensa. It's Kid Bomba and Sawo fighting for the second game. Pero hindi pa mabigay ng SRG. Tinapon papunta sa base ng Team Spirit dito. Kid Bomba, Avatar of the Guardian with the follow-up. And SRG winning game number 2. Sabi ko na pamilyar yun Paabante na naman muli ang SRG after securing that game 2 win laban sa Team Spirit. And yet again, nakita natin kung paano nga ba ang bawi talaga dito ng hometown heroes ng Malaysia. You have SRG onto a match point dito sa lower bracket semifinals. One more point to continue the golden road. Grabe. One more point to serve the best of Malaysia and Team Spirit. Now down to their possible last match. Kailangan nila ma-reverse sweep dito ang SRG para magtuloy-tuloy ang kanilang tournament life. But for SRG, this is the best that you could hope for the Malaysian heroes. Isa na lang at makakalaban na nila ang Liquid ID. And on my POV talaga, Midnight, getting a strong start for game number 1 and somewhat for game 2, medyo masasabi pa 50-50. Baka kailangan ng warm-up here for Team Spirit. But after that game number 2, lalong tumaas yung chances for a sweep dito ng SRG. Pero hindi pa rin naman, wala pang conclusion yun Yeah, kailangan nating huminga. Pero kumusta natin ang ating mga kaibigan mula sa panel? Kung nakahinga na ba sila? Hans, kumusta kayo dyan? Men, okay lang naman kami. Para lang kami nagka-deja vu moment. Tumugtog yung kanta ni Oliver Rodrigo. Paano yun? So, do you get deja? Galing! Ang galing, Amir! Palis ka na naman sa akin, di ba? Pero, men, kasi yun na naman Yung sibat na naman, nasa sibat talaga ang pasasalamat. Isipin mo, yun na naman yung nagsimula from defense to offense. We thought that Team Spirit actually had their momentum. Like, finally, after a while, kasi dahil dun sa kuha na kills ni Hiko. And then all of a sudden, things changed. Na-realize ng Selangor Red Giants quickly na, guys, they're overextending. Everyone is at least half health. I have the damage output na pwede natin silang palagan ngayon na, as in now na. And then, Innocent's probably like, go ko na ba to?
And Yeah. then Stormy was like, sige pare, sunda ka namin. And then that's exactly what happened. Interestingly enough, Innocent, yung Rose Gold Meteor niya dito, binild niya after ma-proc yung Wind of Nature niya, nitong si One Shot. And this is the moment also, nung nag-Spear of Destruction, papasok siya against Hiko and Sunset Lover. Ibig sabihin, meron siyang dagdag sustainability the moment na mag-low yung health niya and meron siyang dagdag shield. For Innocent specifically, his performance, I would say, ay sobrang ganda na again, kagaya ng binanggit ni Hans kanina, this is deja vu of what happened between CFU Paano yung Gaming deja na vu? parang, do you get deja vu? Kala mo, Yes. Kakabahan na ang mga dapat kabahan. Charot. Pero yun nga, seriously speaking, meron kasing opportunity yung SRG na mag-turn around because they have the Spear of Destruction. Nakikita natin si Yums, hindi siya nag-hesitate na ibato kung sino man yung dapat ibato. And for Stormy, there was one crucial pick-off ni Stormy against One Shot leading up to that win for SRG. Yes, hindi nabibigyan ng SRG dito si Hiko, which made it all the more difficult for them to end the game. Umabot tayo ng 18 minutes na game and nagkaroon tayo ng tatlong Lord. Yung lead and momentum hawak ng SRG up until the second Lord or up until doon sa magkaroon ng third Lord. But na-micro sila ng Team Spirit na sinubukan nilang bigyan yung mga frontliners ng TS but Hiko was left undisturbed. This led to Hiko being able to free hit and in that manner, nagkaroon siya ng ability na i-pick off lahat ng mga existing members ng SRG. Ang kagandahan for SRG, dahil nasa kanila yung lead from the start up until the end, no? Hindi na push yung mga minion waves yung kani-kanilang mga tore, kaya hindi sila na-end agad ng Team Spirit. But the moment na mag-respawn lahat ng mga membro ng Malaysia na heroes, nagkaroon na sila ng chance na mag-get back kasi alam nila and aware sila na at this point in time, kahit nasa TS yung kalamangan, kaya nilang makipagbalagbagan kasi yung gold level, same na, locked item na lahat ng mga damage dealers. Interestingly enough, nakikita natin na for the side of Team Spirit, this game was a huge gap from their performance in game number 1. Sobrang better showing, better composition for them. And dahil yon sa Nathan pick ni Hiko dito in this specific game. But for SRG, alam nila kasi na may tendency na makapag-comeback yung isang Nathan kasi late game nagpo-proc yung power spike na meron yung Nathan kapag meron na siyang Divine Glaive. So that's third or fourth item depending doon sa capability ng isang Nathan na mag-farm. And when that happened, doon nagsimula yung SRG na babaan yung tempo and momentum ng kanilang laban kasi alam nila na kaya na silang pasukin nung entropy in coming from Hiko's Nathan. And that's also the time na nagkaroon ng opportunity yung Team Spirit na, okay, kaya na nating pumalag. Now for SRG, naging super aware sila doon to the point na there were times na pinupush back na sila ng Team Spirit and kahit sinubukan nilang i-end yung game 12 minutes, 15 minutes into the match, hindi na sumasapat yung damage output nila knowing fully well na si Hiko ay kaya nang mag-provide ng enough damage output and Sunset Lover also with the ultimate na meron siya, yung Frigid Glacier, nagiging threat yon sa existing members ng SRG. Kung papansinin natin, sobrang pick-off reliant nung position 4 nila in this FIL. Almost similar concept doon sa Aurora, pero mas burst yung vibe. Kaya yung nahuli ni Stormy dito si One Shot leading up to this end, yun na yung time for SRG na, okay, kaya na natin pumalag and kaya natin silang i-end. Tsaka kung titignan din kasi natin yung ginagawa ng SRG, especially pagdating sa later portions ng laro, para sila mga langgam Yeah. na bibigyan lang sila ng crumbs ni Yums, tapos kung ano yung mailatag, that's gonna be the damage output. There you have it. Andun ang sipat ng pasasalamat mula kay Innocent, just really showing what he can do in terms of this Moskov. One death only. Yeah, one death in like 18 minutes or 16 minutes of gameplay halos, and sobrang naging malaking tulong talaga yung map awareness ni Innocent all throughout everything that's been happening. It was also a risk na nakita niya yung ibang mga members. It was a risk na lumanding siya doon after the Spear of Destruction was already casted. And then it was also a risk na pumalag sila. But we saw what happened back then in CFU Gaming bago sila makapunta dito sa knockout stage. And ngayon, in what could be one of the most crucial matches
of his career so far, talagang Momentum kasi. binigyan niya ng performance of a lifetime ang lahat ng mga nanonood sa Axiata Arena just because of how well he's utilized this Moskov. And I feel like this isn't the last time that we're gonna be seeing this Moskov from him, this M6. Definitely, that performance coming from Innocent really is worthy of that MVP title. And yes, hindi tumatama lahat ng mga Spear of Destruction ni Innocent. Hindi siya yung parang 100% na Spear of Destruction That's right. rate. Pero when it matters the most, dun siya tumatama. And yun yung mas scary kasi ito yung binabanggit natin kanina na naging magandang pick-off. But these are the times na nagkakaroon ng Spear of Destruction opening si Innocent na kaya nilang mag-zero in sa kalaban. Kasi again, si Yums hindi nag-hesitate na iba to, ibalagbag, kung ano man yung mga kalaban nila. And when that happens, that opening is an opening na pinalalaki ni Innocent kasi naniniwala yata siya sa kasabihang maliit na butas, lumalaki. And pinapalaki niya lahat with the spear na meron siya. Habang lumalaki yung butas, lumiliit din yung HP bar ng mga kalaban na nagkakaroon siya. And just because of the huge amount of damage na ibinibigay ni Innocent on a consistent basis, nakita natin yon in that last clash when they went up against Team Spirit. Kung kaya naman, isang laro na lang ang kinakailangan ng Selangor Red Giants for them to continue, gaya nga ng sinabi ni Midnight, the golden road na talagang inaasam ng bawat MLBB player siguro, lalo na pag dumadating ka sa punto na international scene na ang iyong ipinaglalaban.